Hi everyone, it's another awesome day today. So on the vlog, I'll be sharing with you the unboxing of Ben&Ben's most Hi everyone, it's another awesome day today. So on the vlog, I'll be sharing with you Ben&Ben's most anticipated first album, The Limasawa Street. Bago tayo mag-proceed sa unboxing, gusto ko lang i-share sa inyo na ang pre-order ay sold out na. Pero ang good news is itong album nila is lalabas na ngayong May 30 sa Shopee. And aside from that, magkakaroon sila ng series of mall show sa Ayala Malls kung saan pwede kayong bumili ng album nila on site. Para sa mga interesado pumunta sa mall show nila para bumili ng album, ilalagay ko yung link sa description box. So ano pa hinahantay nyo? Tara, mag-unbox na tayo! At ngayon naman, i-share ko sa inyo yung performances nila nung media launch.
Umaga na sa ating duyan, huwag nang mawawala. Umaga na sa ating duyan, magmamahal o mahiwagan. Sa unang pagtato, paano dahan-dahan sinuyo ang puso, kahit tagal ko nang nag-iisa. Diyan ka lang pala, mahiwagan, ipilit ka sa araw-araw. Mahiwagan, ang nadarama sa'yo'y malinaw. Higit pa sa ligayan, higit sa damdamin. Di ba nga ito ang iyong gusto? O ito'y lilisan ako? Maaala'y ibabaw, kalakip ang tamis ng araw. Mga gabing